name is Iser and today ituturo ko po sa inyo ang mabilis at simpleng paraan upang matutong tumugtog ng electric guitar. Ito po ay step-by-step series, so samahan niyo po ako. Let's begin!
Ayan, so natapos na po tayo sa ating first series ng ating step-by-step guitar tutorial. Marami pa po akong hinanda sa inyo na I'm sure na mas mabilis po kayong matututong tumugtog. Now, kung bago po kayo dito sa aking channel, please hit the subscribe button and the notification bell para maging updated po kayo sa aking mga susunod pang mga video. Hanggang sa muli po, thank you!